Kain tayo mga idol. Meron tayong niluluto dito pork belly. So tapos meron tayong sabaw. Nakabili kasi ako ng pares kanina. Ito may sabaw. Sarap kasi pag may sabaw eh. So kain tayo mga idol. Mag-pray muna tayo. So tapos na ako naghugas ng kamay mga idol. So kain na tayo. Ito. First bite. Ito, pandaram ng electric ban. Ano nga lalo?
Kanin idol. Mm. Mm. Let's bite. Bye-bye. See you next video.